So guys, welcome to my channel. Ito ba'y kakaiba na namang i-video ko ngayon guys ha. Gagawa ako ng kilawin na bangus. Ayan guys oh. Ito po ang ano natin oh. Pipigaan natin ng gata, kalamansi, lagyan natin ng pipino. Tapos yun guys, pinakamasarap sili. Okay, gagawin ako na guys. So guys, pipigain ko ng ano to, suka yung pinipiga ko dito guys. Para maalis yung ano niya, langsa. Ayan guys. Tapos ilaw yung vlog eh. Tapos babad natin ng ano guys, suka. Tapos mamaya alisin ko ito para pag ano na, pag nilagay ko na yung gata, alisin ko na yung ano, para lang maluto lang siya guys. Yan. Tapos ito guys, balatan na natin itong mga ricados, sili, paminta. Saka ito balatan ko guys. Nag-video call ka pa eh. Lang, bandero eh. Ben! Boy pa yan. Ben! Yun o. Hi guys! Welcome to my vlog. Ingay. May CPR ako sa agon. Ano kaya ka? Ha? Ano ka? Kasam. Buhay yan to? Vlog. Display ka pa. So guys, titimplahan ko na guys ha. So guys, ilagay na natin ang Ricardo. YouTube channel. Yung ano, nilaga ni Pan, boy. So guys, lagay na natin lahat to ha. Luya, sili. And then, kalamansi. Ko, hindi na alisan ng ano. Kinilaw. Kinilaw na ano yan, kamatis. Hilaw. Kinilaw na hilaw. Ito na sinasabi na kinilaw na hilaw. Tilapia naman ito. Oo, kikilawin ko rin po. Ito tas talaga, naglulugar ng... Ano yung bata-bata? Kahit mongoloid na na, ululul.
Gata. Gata. Multi-ubusin guys, marami. Shake. 210 yan. Oo, apat. 230 tinawaran ko. Bakit? Lagyan natin paminta guys para medyo ano. Pero ito, 27 lang isang ito. Yung magkano binta nila dyan? 10. Sampo. Ano yan? Wala magawa. Negosyante. 60, kalahati ang tubo nila. Halo guys, halo. So, ilagay natin ng para sumarap lalo guys. Sarap yan lang. Hindi, masarap to. Pakain ko sa pusa to eh. Tabang to guys. Uy! Ha! Ayaw lang pasit ka. Kailangan maluto na siya sa suka guys, mga half hour bago tirahin guys. Teneng! Sarap guys oh. Kasi na pang isang linggo to. Papaktiwin ko muna bago pag nagdulas na kakapot ito. Ah, hindi naman nalisa.